mga kagwang. Success mga kagwang. Mga kagwang, welcome to my channel. Morning mga kagwang. May punta naman kami ngayong ibang mga kagwang, ibang bundok mga kagwang. Brubel. Samahan nyo kami mga kagwang. Grabe yung clouds mga kagwang. Tingnan nyo mga kagwang oh. Ganda masyado mga kagwang yung clouds oh. Parang sunog. Parang may sunog. Mga kagwang, puntahan namin mga kagwang, baka doon kung saan kami saan namin sinorvey yung dati, yung galing kami ng Michigan. Kinabukasan pumunta kami doon ni Kagwang Mel, yung nag-check kami kung okay na ba yung area namin. Kasi baka doon kami. Baka doon kami magpatayo kami ng ng cabin log. Alright. Taga-bukid ka. Yan sila mga kagwang dito mga kagwang oh. Nagano ng chain. Inato dito sa Forest Falls. It's all-wheel drive just in the Forest Falls? Perfect guys. Yeah. Okay. Thank you. Kina-check nila doon mga kagwang kung meron kang tire chains. Kasi pag aakyat ka dito ng matataas na mga lugar mga kagwang, pag winter time, lalo makapal yung snow, kailangan talaga may tire chains. Yun yung law dito mga kagwang. Diyan yung daan mga kagwang na kailangan ng chain. Kapal ng snow mga kagwang. Masyado mga kagwang, kapal masyadong snow. Dito na kami sa area namin mga kagwang. Ano kami? I-conquer namin tong na to. Conquer namin itong pinaka mataas na bundok sa balat ng lupa. Lamig. Okay rin ba? Oo, wala. Okay lang mga kagwang. Hindi mo ko. Ano ka din ang dili din? Ha? Dili din. Okay.
Diyan kami dati mga kagwang, ni Kagwang Mel, nung nag-survey kami dito sa area. Ha? O sige, sige. Go bro. Yung siguro. Ganda mga kagwang mo. Kagwang Mel. Pero ya bro, ano ba to bro? Oh, okay. Okay, buti lang waterproof. Lumabas na si Haring Araw. Lihat lagi. Sedirin tak ada pita, no? Dito. Hanggang mga kagwang mo. Hey bro. Oh.
Alright. Okay ka bro. Bro. Oh. Bro, kamu ka view bro. Oh. Oh. Ay, siya to. Ganyan kayo mga kagwang. Hanap kami ng kampo namin mga kagwang. Sa anuhan na siguro. Okay bro. Oh. Siguro mga ito, mga 87 degrees siguro. Ah. Ako una bro. Oh, okay mga kagwang. Yun sa taas si Bro Mel. May kausap si mga kagwang. May kausap si Bro si Kagwang Mel. Kasamahan din namin. Hindi siya nakasama ngayon mga kagwang kasi ano daw, busy siya. Ganda masyado dito mga kagwang oh. Kapal lang snow doon mga kagwang oh. Baka dito sir kami magano mga kagwang. Maghalo-halo mga kagwang. Yung ano namin yung annual halo-halo mga kagwang. Annual na ano, yung winter climb namin mga kagwang. Halo-halo. Oh. Jim. Sabay ta next time Jim. Na si bro. Si Kagwang Mel. Baba na. Dahan-dahan bigla. Slide bro, slide. Slide bro. Go bro. Batang-bata ka pa. At marami ka pang. Ang saya-saya Kagwang bro, Mel. Ang saya-saya. Woohoo. Ganun siya.
Oh, dito na kami sa kampo mga kagwang. Ganda dito. May mga logs oh. Yan yung gawin namin ano, mesa. Hike Romel. Okay ang hike Romel. Whew. Oh. Alright. Rock. Ay, uy. Dapat yung tubig, dapat tubig. Hindi, dapat. Ah, siya. Pili po doon, pili siya. Kaya itong gamiton, no? Ah, tubig mo. Kaya, ha? No, tubig doon? Ikaw, tubig mo. Ah, tubig lang, okay. Kape muna mga kagwang. Kape muna kami. Right. Kumukulo na. Off mo na bro. Off na. Ugasan na lang yung snow. Napamulong mo yung kapit. Trabaho man mga ano namin mga asawa, tapos yung mga anak naman nasa school. Kami ngayon. Kaya, kami ngayon kami ngayon ang boss.
Busy siya ugkan sa iyang kwan. Iyang apo. Shout out Bats. Ido. Shout out. Shout out Lolo Ido. Pare. Ano contact mo? Nakita lang ko sa iyang Facebook. Busy ugkan, busy kasi kaso sa apo. Kapi mo bro. Di ang grabe ang nervous pag ano kayong coffee with milk. Grabe daw ang nervous ana kay ang gatas pang palakas. Ang kape pag pa-nervyos. Hindi mo kagatas sa kape di. Magkusog imong nervyos. Okay. Nakagawa ko. Dapat lang mo si nakagawa mo Ito na dapat sa shop dito sa inyo. Talagang may kwento na hindi mo continue. Yan na po ginapalikod. Yan na po na Ano kay kiso pa mo? Okay. Ang file mo sa kanila. Oo. Kay kuan mo kung saan nakabalot ra mo. Shout out Davao Central 911. Mga brad, mga sis. Sa pinsang ko si Junjun Basco sa 911. Junjun Basco. Nasa asa sa fire siya? Yusar. Sa Kwanpod, shout out sa mga kauban akong Delta sa Yusar. Tawagan akong pagmumbo. Yo! Let's go. Dali ba kuan man, iba trabaho. Shout out mga kagwang. Yan ang mga time clock, di ba? Time clock. Nagkuhan mi na, wala kami naghalo-halo. Kaya itong halo-halo annual to, dapat naghanda. Dapat kuan. Kanang daghanta. Nine? Guwapo na ba? Guwapo kay halo-halo ba kay powder kayo? Diri sa kwan, katong Mumer. Mumer. Marami ganun po. Na siya ba? Daghan tubig pero baga kay snow. Baga kay snow. Kuan. Sunod. Nakala. Electric pa. Kami kuha na mo dali ang mong kaon na mo dali. Kuha na gud mi diri. Chill. Kapal masyadong isto mga kung doon sa taas mga kung saka dito na area mga kagwang dito yung yung Mount Sargungunyo. Inakit na namin yun ni Kagwang Joseph noon.
Rabbit? Ba't rabbit pa o pan? Paki. Maganda dito mga kagwang. Baka dito kami magkasualo. Ready na bro, Kagwang Mel? Wala, wala. Wala mo rumble. Malinis na yung ano mga kagwang. Yung Para walang masabi. yung kampo namin. Oh. Let's go. Ganda pa lang snow dito mga kagwang, no? Gwapo dali bro. Ganda oh. Kaya pa lang ang unang ano, mga kagwang. Dumaan dito mga kagwang. Wala pang mga apak ng mga tayo mga kagwang. Ano dito oh? Kapal lang snow. Oh? Busy siya. Diyan yung daanan yung kagwang pabalik. Let's go bro. Bye for now, kampo. Yung agang, yung ilog. Pero doon kami banda sa unahan mga kagwang. Okay lang bro Bel? Alright. Malapit na kami doon sa may sign mga kagwang. Sa trailhead. Dyan kami dumaan kanina mga kagwang. Yan. Dyan kami dumaan kanina ito. Alright. Survive. Diyan kami dumaan kanina mga kagwang. Papunta dun sa taas. 'Alright. 'Yan. 'Yan kami dumaan kanina mga kagwang. Papunta dun sa taas. 'Alright. 'Huh. Survive. Diyan kami dumaan kanina mga kagwang. Papunta dun sa taas. 'Alright. 'Huh. Survive. 'Yan kami dumaan kanina mga kagwang. Papunta dun sa taas. 'Alright.
Ano yung ano? Yung sign, ha? Oo. Yung sign, oh. Tawid na naman kami sa ilog. River crossing. Yeah! Survived. Mga kagawang, tatalon si Kagawang Mel. Go, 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 go. Ho. Yan, ano na. Go! Alright! Go! Alright! Oh my God! Wow! Right! Kaya. Oh. Okay na pag ano no, pag ano ba no? Waterproof no, slide lang oh. Ganda talaga dito mga kagawang na area. Wala masyadong tao. Ganda ng lugar. Kagawang Mel. Okay. Super. Let's go. Sakit sa mata yung snow pag may araw mga kagawang. Alright. Bababa naman yung ulap mga kagawang ko. Baka mamayang gabi maganda naman to, mag-snow na naman to. Malapit na kami sa parking. Alright. Ayan, sasakyan kayo mga kagawang. Dito kayo mga kagawang. Alright bro. Success mga kagawang.
Yan, kalsada na yan dyan. Diyan kami mga kagwang. Yan. Diyan. Tapos hindi kami umabot dun sa peak mga kagwang kasi ano yan. Abutin ka ng ano dun. Hapon. So kami baka parang dito lang kami banda oh. Parang dyan lang kami banda mga kagwang kanina. May area. Alright. Okay. Alright. Ipos. Done. Alright bro. Okay. Pauwi na kami mga kagwang. Bro Mel. Let's go. Thank you for watching mga kagwang.